Hello mga chinggo, hello. Hello mga chinggo, okay lang ba kayo dyan? Okay lang ba kayo? Ikaw okay ka lang? Ikaw okay ka lang ba? Hello, nagtago siya. Ayan, okay. Hello, hello. Hello, my test. Hello. Naririnig niyo ba ako? Ayan, welcome to my channel. Kasawa kong dog at rabbit. So, ayan. Hello mga chinggo, welcome back to my channel. At sa video na to, i-share ko sa inyo itong, hindi itong mic ha, hindi itong microphone. Wala lang kasi akong headset or microphone na pwede kong gamitin. So, I use this microphone to, alam mo yun na. Okay. So, mga chinggo, i-share ko itong aking one of my favorite and then libangan ko din sa bahay. Para na rin kayong nasa sinihan. Ayan. Yan, siyempre nakikita nyo naman po sa ating title. Ito ang ating Lumos Projector. Ayan, mabibili nyo to sa Lumos Philippines. Ayan, ayan, dito po yung link sa baba. Ayan, sa mga gustong bumili, visit nyo yung website nila. At mga chinggo, tara samahan nyo po akong i-set up at paano ko gamitin itong aking Lumos Projector. So tara na! So we will unboxing again this Lumos Projector. Ayan, so ganyan siya mga chinggo. So ganyan po ang box niya, Lumos Ray Projector. So ang ganda ng box nila mga chinggo. So pag open mo, may kasama siyang foam protector. Siyempre para maprotektahan ng ating projector. So aside from that, may mga kasama siyang manual. Yes, this one is important kasi hinahanap ng mga customer how to use this projector. Then meron din mga kasamang tawag ito mga special offer. Yan, may mga promo for warranty. Yan siya. And then syempre hindi mawawala itong mahalagang bagay, remote. Syempre remote. Then meron tayong AV cable for our TV. Then HDMI for the laptop and computer. And syempre hindi mawawala yung ating power cable. So yes, I love this projector because it's a small, compact, portable, practical projector for indoors and outdoor usage. So madali siyang dalhin mga chinggo, madali siyang bitbitin kung gusto nyong dalhin niya sa kapitbahay, sa kaibigan, or somewhere na gusto nyong mag cinematic movie marathon, mga ganun. And so it's easy to set up. It's just plug in and play with one cable and all apps are inside. So plug and play lang mga chinggo. So been watching my favorite vlogs and movies all night. So I'm happy that I can finally experience the cinema again. Di ko na kailangan pumunta ng sinihan para manood. At itong projector mga chinggo, it has 1080 pixel supported resolution and meron din siyang hanggang 150 inches cinematic screen projection display with 3000 lumens. So mga chinggo, saan pa kayo makakita ng ganitong projector? Although may mga mas maganda pang projector, pero ito napaka sulit na, napaka solid pa. O diba, saan ka pa? At ito, promise ma-enjoy talaga ang mga bata sa panunood ng kanilang gustong palabas. Like this one, Coco Melon, napakalaking screen. Siyempre, sino ba hindi magkakagusto dito? Magkakagusto sana all. At aside from that, we will try other like this one, sports. Diba? Ang ganda manood dito ng live. Siyempre sa YouTube makakapanood naman tayo ng mga lives dun, diba? At ito, pwede din tayo manood tayo dito na ang dami mga mga cartoons. Kasi may bata kami dito. And let's try this. Siyempre may ads. Ayan. Diba? Pwede kayong manood ng sports, live sports. Siyempre kasi may built-in tayong YouTube app dito. So ganyan siya kalaki mga chinggo. So yan, maliit pa yan kasi wala kaming space for this one. Wala kaming malaking space na pader. So nilagay ko naman siya sa baba. At try din natin yung Netflix. So yan yung mga built-in apps niya mga chinggo. So dito sa Netflix, we will try to watch. Ayan, ito.
ang maganda dito mga chinggo, napakalakas ng volume. So akala mo talaga nasasanihan ka. Akala mo lang. Ang ganda talaga nito mga chinggo kasi mag-enjoy talaga ang family nyo. Kung may family bonding man kayo, kung favorite nyo man yung movie marathon as a family bonding, ay mga chinggo, bumili na kayo ng projector. Ayan. Kasi ang mahal ng malaking TV. So, bumili na tayo ng projector. At least, ma-adjust natin kung anong gustong laki ng screen ng gusto natin. Ayan. Ito naman ay isang channel ito. Diba? Ang gusto ko panoorin dito is yung mga horror movies. Ayan. Mga horror movies, action movies. Yan, mga gusto ko. Ayan, nasipon ako. Ganyan siya. So, every week, siguro, sa isang araw, sa isang linggo, isang araw nanonood ako buong araw yan. Pero depende pa rin sa mood ko. So aside from that, we can also use connect this projector to our mobile phones wirelessly. Okay? So magagamit natin yung mobile phone wirelessly. Kung may gusto kayong movie sa phone nyo, pwede nyo i-connect via wireless or wifi. Then ayan, pwede nyo rin gamitin sa TV. Ayan, no signal sa AV. And then meron din siyang sariling card kung may memory card like that, pwede nyo siyang i-plug in yung card nyo dyan. For this one, you can use your projector as a Bluetooth speaker. And yung maganda pa dito mga chinggo, you can also connect this one to the other Bluetooth speakers. Or kung gusto nyong gumamit ng headphones, yung Bluetooth headphones para kayo lang makarinig, pwede siya mga chinggo. At ayun nga mga chinggo, salamat sa mga nanood at sa mga gustong bumili at mag-order nito. Visit nyo lang po ang kanilang website, which is ang Lumos Philippines. Ayan, lagi ko sa baba yung link. At itong nabili kong projector, ayan, itong nabili kong projector is dalawang klase. Meron silang 899, meron silang 11,999, which is ito 11,999. May built-in na po siyang Netflix, YouTube, and ayan, and other application. Ayan, nakita nyo naman dun. Ayan, sa mga gustong mag-search noon, just visit the website. And then, ayun, maraming salamat sa, ayun nga, inuulit ko, maraming salamat sa mga nanood. At kung gusto niyo yung video na to, just like and then subscribe sa mga bago lang. And then, kung may mga katanungan man kayo, just leave a comment down below. At see you in my next vlog. Alright, see you. Bye-bye.